it's time for DJ Rocky's Secret Files. Mahal ko ang kapatid ko. Hello, DJ Rocky. Aksidente lang kitang napakinggan ng isang beses. Dahil sa kwentong binasa mo, tumatak ka sa isip ko. Hanggang sa napapansin ko na lang sa sarili ko na lagi na akong nakikinig sa mga kwentong binabasa mo. Alam mo yun, nakakatuwa kasi with emotions talaga ang pagbabasa mo. Kaya eto ako, nainganyo rin akong mag-share ng tungkol sa buhay ko. Itago mo ko sa pangalang Antoinette. And this is my secret file. Ang kwento sa akin ni Mama, 5 years na raw silang kasal ni Papa noon pero hindi pa rin sila nagkakaanak. Hanggang sa yun at yun na lang yung lagi nilang pinagtatalunan. Isang araw daw, hindi umuwi si Papa. Hanggang sa nasundan pa ng 2, 3 araw. Nagtataka na nun si Mama. Yung pala, natutulog lang kila Lola si Papa. Fast forward, nagdesisyon sila Mama at Papa na mag-ampon na lang. At siya si Kuya Alvin. Ang sabi ni Mama, simula raw nang inampon nila si Kuya Alvin, nag-iba raw ang mood ni Papa. Naging masayahin ito. Naging maagang umuwi galing trabaho. At tuwing uuwi raw, lagi itong may dalang pasalubong. Siyempre, lagi raw kasing sumasalubong si Kuya kay Papa. Naging mas masaya raw ang pagsasama nila simula nang dumating si Kuya. Then 2 years later, finally, nabuntis na si Mama. At syempre ako na yun. Tuwang-tuwa ang Papa nung malaman niya. Kaya alagang-alaga niya si Mama that time. Siya ang naglalaba, nagluluto, at kapag panggabi siya sa trabaho niya, pagka-uwi niya galing trabaho, aasikasuhin niya pa rin si Mama. Ang sabi kasi ng doktor, maselan daw ang pagbubuntis ni Mama. Kaya nga raw, mas lalo pa nilang minahal ang isa't isa. Fast forward, nagkaroon ng komplikasyon sa panganganak ni Mama. Kaya kinailangang isasaryan. O diba, nasa tiyan pa lang ako, matigas na ang ulo ko. Pero yun na nga, sa awa naman ng Diyos, lumabas na ang prinsesa nila. Tuwang-tuwa raw si Kuya Alvin nung nakita ako. Lagi niya raw akong kinikis. Gustong-gusto raw niya na palagi akong katabi. At umiiyak nga raw siya kapag nililipat siya ng higaan. Titigil lang daw siya sa pag-iyak kapag magkatabi na kaming dalawa. So fast forward, habang nagkakaisip ako, nagkakaroon ako ng idea sa mga kung ano-anong nangyayari sa amin. And masasabi ko talagang naging close kami ni Kuya Alvin. Siya ang protektor ko sa lahat ng bagay. Mapabahay, school o kahit saan. Siya ang laging nagtatanggol sa akin kapag may nambubuli sa akin. Sabay gabing gumagawa ng homework namin. And take note, sobrang talino niya. Minsan nga, nakakatulog na ako Tapos magigising na lang ako. Nasa kwarto na ako niya. Pagtingin ko sa mga activities and assignments ko, may sagot na pala. In fairness talagang maaasahan si Kuya. Tapos, matagal pa ako bumangon at madalas nakakalimutan ko ang mga gamit ko sa pagmamadali. Pero magugulat na lang ako, nasasabihin ng kaklase ko, "Oy, tawag ka ng kuya mo." Tapos dala-dala niya yung mga project ko. Akala ko nga, hindi ko na magagawa pa yung mga dapat kong gawin. Pero ayun si Kuya, to the rescue for me.
And he is a perfect kuya para sa akin. And then one day, tinawag kami ni Mama. Doon ko lang nalaman na hindi talaga kami tunay na magkapatid ni Kuya. Umiyak talaga ako noon. Pumasok ako sa kwarto, habang si Kuya Alvin naman panay katok sa pintuan ko. Kaya pala walang reaksyon si Kuya nung sinabi ni Mama na hindi kami magkapatid, kasi alam niya na raw matagal na. Ako na lang yung hindi nakakaalam. Pagkarating ni Papa galing trabaho, tsaka lang ako lumabas ng kwarto. Niyakap ko na lang si Papa ng mahigpit. So fast forward, nung nalaman kong hindi pala talaga kami magkapatid ni Kuya Alvin, doon na nagsimula yung pakiramdam ko na hindi ko maipaliwanag. Yung mga ginagawa niya sa akin na pag-aalaga bilang kapatid, parang ngayon iba na yung dating sa akin. Nung una, nalilito pa ako eh. Pero na-realize ko, gusto ko na pala siya. Don't judge me ha. Pero pinili ko namang pigilan yung nararamdaman ko para sa kanya. Kaso, alam niyo yun, habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Dati, protector ko lang siya. Ngayon, naging gwardya ko na rin si Kuya. Lahat ng nanliligaw sa akin, dumadaan muna sa kanya. At kaya pala walang tumatagal, kasi tinatakot daw niya. Ewan ko ba? Ganun na lang yung saya ko nung nalaman ko yun sa iba. So, lumipas pa ang mga araw. Mas lalo akong nahuhulog sa kuya ko. Alam kong mali, pero wala akong magawa kasi ang hinahina ko sa nararamdaman ko. Till one day, nagka-jowa na si Kuya. Oo, maganda yung jowa niya. Pero inis na inis ako sa kanya. Ewan ko ba? Sa tuwing nakikita ko siya at kumukulo yung dugo ko. Kaya kapag nasa bahay siya, dinidedma ko siya. Laging nakalagay sa tenga ang headphones ko para kunwari hindi ko siya naririnig. Pero ang totoo, wala naman akong naririnig kundi sila. Ay, basta, naiirita rin ako dun sa babaeng yun. Kaya nga, gumagawa ako ng paraan para makaalis na siya. Pinapahugas ko nga ng plato si Kuya, pinapawalis. Pero, alam niyo ba yung nakakainis? Sunod lang naman si Kuya sa mga sinasabi ko. Nagpapabibo doon sa babaeng yun. Then, after 4 months, naghiwalay na sila. Kasi sabi ni Kuya, timer daw yung babae. O diba, sa mga mukhang anghel na ganun, may tinatago rin palang sungay. Ewan ko ba, habang nagdadalamhati si Kuya, ako naman nagsiselebrate. 2 buwan ding moving on stage si Kuya. And then finally, nasa akin na uli yung atensyon niya. Nakakabonding ko na uli siya. Then one day, nakatanggap si Mama ng text. Inatake raw si Papa. Inatake ng high blood. Patay na raw nung dinala sa ospital. Hindi ako makapaniwala noong mga oras na yun. Hindi ako makagalaw. Hanggang sa hindi ko namamalayan, tumulo na lang yung mga luha ko. Sabi ko nga, hindi yun totoo. Pero dali-dali kaming pumunta ng ospital ni Kuya Alvin. At pagkita namin kay Papa, tsaka na kami humagulgol sa iyak. Ang bigat talaga ng nararamdaman ko noong mga oras na yun. Tapos nahimatay pa si Mama. Wala pa rin akong tigil sa pag-iyak habang inaalalayan si Mama. Si Kuya naman nasa tabi ko lang, hinihimas ang likod ko habang binibigyan si Mama ng hangin. Fast forward, pagkalibing ni Papa, yun din yung araw na nagtapat si Kuya Alvin ng nararamdaman niya para sa akin. Sa sobrang saya ko, naluha na lang ako. Niyakap ko si Kuya. Pero mas lalo akong naiyak nung marinig ko yung huling habilin ni Papa kay Kuya. Nung buhay pa raw si Papa, sinabi niya raw na may gusto siya sa akin. At sa halip na magalit si Papa, ay ngumiti lang daw ito sa kanya. At sinabing,
alagaan at mahalin mo si Antoinette. Fast forward, palihim na naging kami ni Kuya Alvin. Opo, DJ Rocky. Naging kami. At hindi yun alam ni Mama. Alam naming hindi tama yun. Pero sa pagkakataong yun, pinili naming sundin ang mga puso namin. Hindi nagtagal, nalaman din ni Mama. Sa una, syempre, nagalit siya. Sobrang init ng ulo niya sa amin. Grabe ang pagkagalit niya sa amin ni Kuya. Pero si Kuya Alvin, pinatunayan niya na mahal niya talaga ako. At dito na unti-unting natanggap ni Mama ang tungkol sa amin. Then nakagraduate ako and si Kuya bilang architect. So, nagkaroon kami ng trabaho pero hindi pa rin nawawala ang oras namin sa isa't isa. Malamang, isa na ring advance na magkasama kami sa iisang bubong pero magkaibang kwarto. Syempre, nire-respeto pa rin namin ang isa't isa. Hanggang sa naging LDR kami dahil kinailangan niyang umalis papuntang Maynila. Mas malaki raw kasi ang opportunity kesa dito sa Mindoro. At sa 2 taon na magkahiwalay kami sa isa't isa, hindi pa rin siya nagbabago. Napaka-sweet niya pa rin. Lagi kami nag-uusap. Minsan nakakatulog na ang isa sa amin. Sa sobrang pagod. Pero baliwala lang yun. Araw-araw, namimiss ko siya. Then sa ika-5th anniversary namin, pagka-open ko ng messenger ko, bumungad agad ang napakahabang message niya. Mala MMK ang laman. At doon ako naiyak ng sobra. Maya-maya nagiya si Mama magbihis raw ako at mamili kami ng gamit sa bahay. Marami raw na kailangan na bilhin at kailangan niya ng katuwang. Ayun, di na ako nagtanong, naligo ako dahil tamang-tama rest day ko naman nung araw na yun. Ang dami namin binili. Grabe, feeling ko nga kulang pa yung isang araw para mabili lahat ng kailangan. 4:00 ng hapon nang makauwi kami sa bahay. Pagkarating namin, bigla akong nagulat dahil pagkasindi ko ng ilaw, biglang umingay at nakita ko ang daming balloons, design ng mga kaibigan ko. Tapos, may mga handa pa. Sobrang nasurpresa ako noon. Niyakap ako ni Alvin ng sobrang higpit. At yun yung sobra kong namiss. At lalo akong naging emotional nung mag-propose siya sa akin. Oo. Sinagot ko ng oo si Alvin. Habang si Mama tuwang-tuwa, nakatingin sa amin habang umiiyak. Then March 12, 2020, nagpakasal na kami ni Alvin. Sa ngayon, meron na kaming anghel. At masasabing, masaya pa rin ang pagsasama namin bilang mag-asawa. Nagkakatampuhan minsan, pero naaayos din naman agad. At napakabuti niyang ama sa aming mga anak. Sana mabasa mo ang kwento ko at kapulutan ng aral ng iba. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Antoinette at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.